Nih, kumusta nga tamot? Hindi kita'y kablad. Naka-lockdown na nga tapay lang. Okay. Hadi na kayo, mga kablad. Masidag kayo na. Okay, how about you, Nita? Okay. Ready ka na ba? Yeah. Okay, go! Aloha! Kumusta kayong lahat mga kablads? Saan man kayo naroroon sa bawat panig, iba-ibang panig ng mundo, lalo na sa mga OFWs na malayo ang pamilya, mga kamag-anak, mga kaibigan sa Pilipinas, Middle East at Europe. Ito ang inyong Lolopat at Hi. Nita na bumabati sa inyong lahat mula sa Honolulu, Hawaii. Aloha! Mamaklay Kids Talent Show. Oh, so ito ang bagong palabas natin, ano? Okay? Ano ito? Ano itong... Nais namin i-announce sa inyong lahat na ngayon oras na ito ay sisimulan natin ang isang weekly program sa YouTube at Facebook Live entitled Mamaklay Kids Talent Show. Temporary lang ang title na ito because we would like to receive your suggestions kung ano ang gusto nyong maging permanent na title ng programa natin ito. Oh, by the way, isot ka po na ngamin, hanta nga na aramid ti Mamaklay Kids Got Talent. Would you believe? Jay Got Talent gayam nga nagan, patented. At the copyright na. Okay, sige. Ito ay isang talent show for children aged 3 to 10. Open kami sa inyong suggestions sa age specifications. Ano ba pwede natin? Magsimula tayo sa singing contest and then we'll introduce other talents like dancing, special skills, recitations, and others. So, ibig mo sabihin, Nita, pwede nating i-extend up to 12 kung ano ang suggestion nung... Oo. Okay? Ipakita namin ang isang sample ng talented na bata. Ito po ang... Oh, Maxine Agatha Mamaklay Aguilar. Sige, pakilala mo. Si Maxine Agatha Mamaklay Aguilar, ang anak ni na Cyrus at Stephanie Mamaklay Aguilar. Granddaughter ng yumaong kapatid ni Pat na si Napoleon at Juliet Mamaklay. Maxine Agatha turns 7 on June 19. Happy birthday, Ning! Hi, happy birthday. And then, kung na-mention yung aking kapatid na si Napoleon, kung makita nyo yung picture dyan sa likod ni Nining, yan si Napoleon, ang aking younger brother, at saka si Juliet. Pero sumakabilang buhay na sila. Okay, so ano naman ang program description nito? Ang program description nito ay may entertainment, Okay. libangang pampamilya. It has spiritual content. Magbibigay si Lolo Pat ng biblical insights para sa mga bata at magulang. So, ibig sabihin yan, lahat ng ginagawa nating mga video ay mayroong spiritual content. Okay, thank you. Magbigay kami ng konting prizes na pang-load sa cellphone ng mga parents ng mga batang sumali sa singing contest natin. Bago ako magpatuloy, tugtog na uliling. Sige nga. O hindi, dalawang piyesa pala yun. Sige, balik natin. Sige. Ito, yung una. No, yung isa ay skater. Sige.
di ba ilang beses na nag-recital si Oo, nag-recital yeah, na so siya. nagre-recital. And then, yung kasunod ni, mm, so itong ating apo ay mayroong blue money na naman ito. Sige. Prices natin ay phone loads instead of cash. 50 pesos load for every contestant. Nita, ipaliwanag natin na bakit hindi na lang cash ang ipadala natin. So can you imagine, itong 50 pesos kung magpadala tayo sa Pilipinas mula sa Hawaii, that is $1. At ang remittance ng $1 is $8. So, wala na matira na makarating sa Pilipinas. So, ang plano namin, padala namin lahat yung budget sa load kay Precious, and then siya na mag-issue ng load sa Pilipinas. Minsanan lang yun. Okay, so what else? So prices ng weekly winner is 250 to 350 na load. Monthly winner to be announced later, and 2 special prizes for Bible-related numbers. Okay. So, yan, kung meron kayong bata na kasing galing ni Ning, sali na kayo, di ba? Thank you, Ning. So, nasabi mo kanina, Nita, na ang age requirement ay 3 to 10, di ba? So, ano pa ang kailangan na ipadala ng mga parents sa i-contest nila na anak? So requirements na kailangan natin sa mga contestants: bata, age, grade in school, ano pa ang ibang talent ng bata. Mm-mm. Sa magulang, address, cell number, grandparent ng mamaklay, birthplace, may Ilocos roots ba? Oh, so yun ay bahagi pa rin ng Mamaklay bloodline, di ba? Na we are tracing yung mga kamag-anak natin. So, talking about talents, ito, pakinggan uli natin si Agatha sa kanyang singing. Take it away, Agatha. Nandiyan pala ako no, sa Manila, no? Napansin niyo ba na siya'y nakijoet sa singer? Hindi lip sync yun. Oo. So, nakikisabay siya doon. Yeah. So, tingnan natin ano ba mga mechanics nitong programa natin. Mechanics ng programa: kunan ng video ang performance ng anak nyo. Kailangan horizontal, landscape ang pag-shot ng video. 1 minute to 3 minutes ang haba ng video. Ipadala ang video at information sa messenger ni na Lolo Patricio Mamaklay, Tess Marie Mamaklay, Nenita Mamaklay at Julieta Mamaklay Velasco. Nasa Facebook silang lahat.
Sila ang mga board of judges. So, ibig sabihin na hindi lang iisa nila ipadala yung yung mga materials nila. But ako ang pwedeng unahin nila dahil sa baka pag naubusan sila ng load, ako na ang magpadala sa inyo. Okay, minention mo yung horizontal na hawak sa camera. So, ganito ang ibig sabihin yan. Kung napansin nyo yung pagkanta ni Maxine Agata, ang hawak ko sa camera ay nakatayo. So, yan ang magiging kalalabasan yan. Bale, narrow at may mga black spaces magkabilaan. Pero kung horizontal ang hawak niyo sa cellphone, yan yung makita niyo sa kanan. Sige, pakantahin nga ulit natin si Agata. Thank you, Ring. Important dates to remember. Send entries starting today. Contest dates ay sa Saturday 27. So, ibig sabihin, meron pang 2 Sabado mula ngayon. Dahil sa dito sa Hawaii, today is only Thursday. Okay, so 2 Sabado pa bago yung contest day. So, between now and sa actual contest day, tanggap lang tayo ng tanggap ng mga entries. Okay, so paano ang mangyayari sa kasunod? So, watch party at 7:30 a.m. ng votation. So, ibig sabihin yan, ipalabas natin 7:30 a.m. Sabado, June 27, Philippine time para magkaroon ng votation. Bale, watch party yung gagawin natin yan. So, doon, tatanggapin yung votation. And then, 12:30 p.m. watch party for the announcement of winners. yan. So, of course, pagkatapos yan, magpadala na tayo ng mga load sa mga nanalo. Ding! Isa pa, peace, be. Bravo! Okay, punta naman tayo sa contest rules, Nita. Sa contest rules, you will receive your 50 pesos load once your entry is accepted. So kahit hindi pa nananalo yung bata, the moment na natanggap natin yung yung kanilang padala, bigay na natin kagad yung load. You must do the following to join the watch party contest. You must like and subscribe on your YouTube. So dahil sa meron na silang load, pwede na sila na magpunta sa YouTube channel ni Lolo Pat para mag-like at mag-subscribe sila. So ano pa ang gagawin? So post MKTS on your Facebook to promote it. Yeah, para mas marami tayong manunood sa contest, di ba? So, pwede niyong sabihin, yung aking anak ay sasali sa contest na ito. So, manood kayo, di ba? It's but natural, di ba? Okay? So, weekly winners must regularly like, post, and share MKTS so they can join the monthly contest.
Oo, dahil sa kung palalakihin natin ito programa natin, ay dapat tumulong sila, di ba? Oo. So, pwedeng lumahok sa susunod na contest with another talent. So, ibig sabihin yan na kahit winner na yung bata, ay pwede pa na sasali uli. Uli. Yeah. And then from there, tignan natin kung ano maging response. Well, kung sakasakali na maubos yung budget sa pensyon mo, Lola Nita, edi humingi tayo ng sponsors sa mga anak mo or let's see, depende kung gaano karami ang sasali. So, we don't know kung magiging 1 month, 2 months, 3 months, but the longer, the better. Di ba? Okay, so mga kablad, magpapaalam na po kami at yun, huwag niyo pong kalimutan, palakihin natin ang Mamaklay Kids Talent Show. Madamihin. Let's campaign, Expand. let's promote, and by the way, ito lang po yung una na ating budgeted na tulong na maliit na amount sa mga tagapakinig natin. Yung pinakamalaki na tulong sa may problema ay hindi po namin masimulan yan hanggat sa hindi tayo nakakapag-campaign ng maraming subscriber sa YouTube. So, thank you. Bye-bye. We'll see you